At gusto ko lang batiin ang mga utu-uto sa mga matatamis na salita at utu-uto sa mga maling tao. Tara dito, dali pakinggan mo to. Sinabi na ba sa'yo to? Mahal, ikaw lang Ikaw lang nag-iisa sa puso ko. Ikaw lang ang nagpapasaya sa akin. Sa'yo lang to. Sa'yo lang tumatayo. Hoy! Sa'yo lang tumatayo ang kanyang balahibo kapag ikaw ay kadate. At talaga nga namang sa'yo lang tumitibok to. Alin yung tumitibok at talaga nga namang kumakabog-kabog. Ang puso, 'di ba? Yung mga ganyan linyahan ay talaga nga namang parang pamilyar sa iyo. At ikaw naman na marupok ay talaga nga namang nadadala ka sa matatamis na salita. Pero yung mga salita na yan ay galing sa maling tao. Oh, 'di ba? Kaya kami trauma ngayon. Kaya yung trust issues mo mas makapal pa sa eye bags mo. Huy! Mahal. Ano yung sa'yo? Ay, happy Thursday, mahal. At syempre, makakasama mo ko ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to, mahal, si DJ Kim Chino. Makakasama mo ko 69 tayo, 6 to 9 p.m. Pero di ba nga mahal, baka kailangan mo nang magising at magtanda na kapag narinig mo yung linyahan, takbo na kasi alam mong red flag yan. Ikaw naman kasi porket physically attractive sa'yo ay talaga nga naman sunggab ganang sunggab. Oh, aminin mo, di ba? Kaya ako personally mahal yung mga ganyang love life mo at status mo sa buhay ay talaga nga naman nakaka-alarma. Diba? Lagi ka na lang di natatrato ng tama at ako personally concerned na ako sa'yo kaya gawan natin ang paraan. Agapan natin yan kasi tonight sa ating Chinitox usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Ibibigay ko ang gasgas na linyahan ng mga manloloko pero super effective. Oo, may mga ganyan katulad nito, una, linyahan ng mga manloloko. Ay, nako. Ikaw lang naman. Ayan, yung sa'yo lang ginagawa to. Sa'yo ko nga lang ginagawa to eh. Yang mga linyahan na yan, honestly, pud-pud na yan. Pero kapag ikaw nasabik, uhaw, matrato ng tama, ay super effective yan. Diba? Ang dami talaga nabibiktima ng ganyan. Pero alam mo, madalas mo yung marinig kapag tinanong mo kung sino yung kausap niya or ginagawa mo na ba to. Parang sanay na sanay ka sa paglalambing ng ganito Sa'yo ko lang ginagawa yan. Yung mga ganyan ay sinasabi ko sa'yo, marami ang iba. Kumbaga may kausap yan sa Messenger, iba pa kausap sa Telegram, iba pa kausap sa Yahoo Messenger. May Yahoo Messenger pa ba? Meron pa yung kausap sa Lazada, sa Shopee Messenger. Ganyan ang mga linyahan na manloloko. Hindi ka espesyal, mahal. Hindi ka espesyal. Isa ka lang sa mga pastime niya. Kaya kapag sinabihan ka ng ganyan, try to validate. Maging mapanuri, mapagmatsyag. At talaga nga naman kapag ikaw ay isa lang sa option niya, takbo. Diba? Sa panahon na kung saan lahat ay naloloko, utang na loob, huwag ka na magpaloko. Niloloko na nga tayo sa gobyerno, magpapaloko ka pa sa love life, huwag ka na. Pagod na ako. Ako rin, pagod na rin maloko. Kaya mahal, lahat tayo imulat ang mata. Si Kim Chino nga kahit singkit minumulat Anyway, mahal, makakasama mo pa ako hanggang 9 p.m. pa si Kim Chino. Kaya dito ka lang sa akin. At dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Love Radio.